Attention Deficit Hyperactivity Disorder, or better known as ADHD, is a mental disorder that affects an individual's ability to focus, causing them to move around more frequently. They may also have trouble controlling their impulsive behaviors. I'm trying to need a couple of hearses. Double homicide, kill the beat, other versions. Kasi baka ulo nyo iba ko na mga marinig sa nakakapakilig kasi malikot ang diwa ko. Napakita ko para sila na makita na may kita. You have proved that you fight well. Now you can join us. Sa anong dahilan kay gabi na balik dapat lang na susunod sa kadasiling gamitan yan na bato napatunuhan na bago pataas sa baba ano ka pa din sa mataligan nakaano yan magamutos ka magabuhan pa yung makimasa panadero din naman ako sa kapit na wow. Eksakto sa turong ko na sa inyo binihanda ligo na bida papagitan ng mga lahat huwag mo naman akong hindi na dahilan para nagpunta pwede na ako makita isang iba sa akin na lapitan talaga kita kapagawa you got it from your mom, ass like oh. Tigilan yan hanggang si ate, sobrang suabe, ang salbahe. Hindi mo siya paano pumili, bakal haba, ang masabi. At malakang malaman, kailangan, tapos nakagandang usapan. Meron na sila muli mo, chik-pa-chik, awan na sila muli mo. Going out to the hardcore hip-hop. Get it poppin'. It's getting crazy, huh?
don't even need a beat. Open up the trunk, oh.